Hi! Good day mga moms! Ayan, for today's video, ayan, meron tayo natanggap na package mula kay Ma'am Ethel Osorio. Ayan, maraming salamat Ma'am Ethel Osorio ng Cavite City at meron siyang ibinigay sa akin. Sabi niya, may mga dresses ako kasi nakikita niya na mahilig ako mag-dress. No? So, buksan natin, titingnan natin yung mga dress na ibinigay niya sa akin. So, sandal tayo para mas komportable. Para kitang-kita natin. So, excited na akong buksan siya. Actually, kagabi pa to. Kaya lang sabi ko, i-vlog natin para sa ganun. Nakita natin. Ay! Ayan. Di ba sabi nila pag may nagbibigay, kailangan wasak. Ay, ayan. Alam niyo naman, may mga outfit at sa mga binigay. So, isahin natin. So, meron tayong black dress. Ito naman. Mga black dress. Alam niyo na. May blusang itim na naman tayo for today's outfitan. Meron tayong mga striping t-shirt. Thank you so much for this. Palda. Para sa mga long-legged natin. Di rin ako palda ng ganito. Pero, di ba, try natin. Maraming magamit natin sa mga show natin. I also have, ang fresh nito sa katawan. Di ba? Mga-press kong outfitan kasi lalo na kapag sobrang init. Alam mo naman mga panahon ngayon, ang init. So, kailangan natin mga fresh na. Pa Mickey Mouse tayo. Nakaka-avocado naman to. Pili ko fitted na sa akin to. But then, thank you so much. I love the color. Sarap sa mata. So, we also, very momshy outfit. I also have this t-shirt embroidered. Tsaka ito, mga malalambot yung tela, mga cotton. Yan. This one. Kapag malaki ka talaga, medyo oversized, tsaka dapat hindi masyadong fit yung ano mo, yung damit. Meron din tayong mga, ito pang lakad. Love it. Thank you so much. Akala ko jumpsuit siya. So, dress siya. Mga adjustable na tela. Yan. Diba, kabog. Thank you. Thank you so much. Tsaka ito. What's this? Taray. Diba? Talagang sukatin natin, tingnan natin. Isa-isa. Para makita natin yung mga tsura ng damit. Suotin natin siya one by one. Para naman kita natin na kasyang-kasya. Ito sakto. Siya din. Diba? Itong violet naman. Diba? Maraming saranggola nito. I love it. Malamig kasi sa sa katawan. This one, yung sando. Ito masarap dito for sure sa katawan. Ang lamig, ang presko. Diba? Love it! Thank you, Ma'am Ethel. Ito. Naku, baka medyo magmukha siyang fit kasi naka-t-shirt ako. Pero, malaki kasi siya. I love it. Diba?
Tama lang siya. Mukhang sinukat sa akin to, Ma'am Ethel, ha? Thank you. I love the color. Malamig sa mata. And itong white, medyo fit sa akin. So, bigay ko na siya sa tita ko. And so, this one na orange. Itong blusang itim. The blusang itim. Mag-fit to. Alam mo, ang dami kong ganito mga style na damit. Pantulog kasi, diba? Pantulog, kasi andis lang, o, diba? Pero hindi kailangan mo rin mag-shirt dito. And we have this, yung dress. Ay, ito ang ganda rin. Feeling ka ano to. Pwede mo ito pang rampa-rampa. Rampa-rampa. Paparam-pam-pam. Oh, diba? Ah, kabog. Ah. Para kung ano dito. Ay! Nakakamasikip yung outfit. Parang ang sikip-sikip ko. Nurgin, ganon. Ay. Pero syempre may papali. Yan. I love it. May panibago tayong dress. Oh! Diba? Shade. Very girly. Ayan. Again, thank you so much, Ma'am Ethel. Shout out sa'yo. Dito sa, bigay mo sa akin mga damit and dress. At may papalda pa. Ayan, so, again, thank you so much for this blessing. Ayan, sana wag ka rin magsawa manood sa mga live videos ko, sa mga uploaded videos natin. Ayan, at sa lahat ng mga momshies out there, maraming salamat for supporting me sa aking panibagong page na Momshi G. And please, keep on following my FB page, Momshi G, and my YouTube channel, Momshi G. God bless you. Thank you po, Ma'am Ethel. I love you. It's DJ.